sa pagtupi. Ngayon, meron ako mga boxes. So, ginaganito ko lang siya, sinusort. Yung mga ganito, mga damit, short. So, siya na yung naglalagay dyan sa box. At may papakita ko sa inyo, new member of the family. Chideng! Si Ashi. Ayan, yan yung ni Hagrid sa kanyang birthday. Hi, Ashi! Ashi yung pinaname namin sa kanya. Ashi, Ashi! Tato, kamusta? Hello guys, good morning. So today is actually Saturday, but hopefully ma-upload ko tong video ngayon kasi ilang days na akong walang upload. Ano ang oras na? Alas 7 na. Alas 7 na pero tulog pa sila Papa at Hagrid kasi nga kagabi mag-aalauna na ata kami nakauwi. Nag-taxi na lang kami kasi galing kami sa pamangkin ni Papa. Nag-birthday, kaya doon kami medyo natagalan, usap-usap ako ng kape. Ayan tayo, magkape tayo, and then may dala kami kagabi, pinadalhan kami ng binigyan ako na aking sister-in-law ng bangus, and then ano ba yung binigay? May mga binigay po sila sa amin, pero gusto kong magkape, ayoko magkanin ngayon kasi parang gusto kong magkape talaga. Magtimpla muna tayo ng kape. Papatulog pa. Kasi gusto niya magkape. Hangover. Hangover si Papi. Ayan. Wala pa talaga. Wala nang laman yung sugar. Dito ko nilalagay yung ano ko. Sugar na maramihan kasi hindi kasya dito sa aming lagayan ng asukal. Tsaka ito yung mga tupiin ko. Ito yung tutupiin ko ngayon. Ayan, medyo marami siya. Ayan, magkape na tayo. Alam niyo, nagugustuhan ko tong table runner na to kasi medyo makapal kasi siya and hindi talaga siya nag-ano yung init sa sinarado. Morning pa. Yes. Ayan. Kapal. Kasi medyo mainit. Makapal yung mukha ni Papa. So, meron lang tayong ribis ko. Si Hagrid tulog pa. Gusto ko to kasi makapal and siya, madaling punasan. Maganda siya. Hindi kasi siya talaga yung cloth na para siyang basta yun. So, ayan. Kape tayo, guys. Ayan, hello guys, good afternoon. So, ngayon ako nakapag-vlog ulit. Lang ako ng mga damit. Ayan, pinag-sort ko yung mga damit ni Hagrid. So, yun yung ginagawa ko. Hindi na ako nag-fold. Dati ginagawa ko na yan, pero dahil wala akong boxes, bumalik ako sa pagtupi. Ngayon, meron ako mga boxes. So, ginaganito ko lang siya, sinusort. Yung mga ganito, mga damit, short. So, siya na yung naglalagay dyan sa boxes. Hindi ko lang papakita yung mga boxes kasi hindi ko pa na-cover. Pero, napakita ko yun sa inyo soon pag na-cover ko na. So, hinahang ko lang dito. Sinaseparate ko yung mga t-shirt niya, pajamas. So, siya lang yung naglalagay dun sa kanyang lagayan. Oy, nabay face towel dong. Ayan, si Papa, hangover pa rin. Hangover is life. Pa, paghukad na pa. Mga ano ta pa. So, tapos na akong magluto. May mga labahin pa sa likod. Ayun, kakatupi pa lang pero marami ng labahin. So,
ano na kami, magla-lunch kami kasi mamaya alis kami and mamaya kinaisa anak. Let's see kung makakabili ako ng Christmas decorations. Ito try natin. Maghanap ako ng on a budget na kasi maliit na yung budget na i-allot ko doon. And kasi mag-restock kami today because business is life. So kailangan natin mag-restock so imbes na ibili ng medyo mamahaling Christmas tree pero unahin mo natin yung negosyo kasi yun yung importante. So, 'di ba? Wawa, gutom na kayo. Wawa naman. Dog, here. The dog food. Hmm? How much is this? Oh, cute. Cute naman ito. Mama, ma, Hmm? apil na. Hello guys, good morning. So today is Sunday at may papakita ko sa inyo new member of the family. Tadam! Si Ashi. Ayan, yan yung inano ni Hagrid sa kanyang birthday. Malapit na yung birthday niya, November 4, kaya yan yung hiningi niya, yung dog. So kahit sa dog on a budget pa rin tayo. Dalawa kasi yung hiningi niya. Yung isa. Secret mo na. So yan yung hiningi niya na kahapon pa lang namin to nakuha. Oh, yan giniginaw na. Dinamitan namin kanina na kaso ang laki ng damit. Ayan siya. Oh, cute. Ano yan guys? Shih Tzu at saka ano na yan? Crossbreed na. Hindi ko nakalimutan ko kung ano yung nito, tatay nito. Para si Hagrid. Pero maliit yung mukha niya. Dito. Ito ka mo. Pero 2 months pa daw to eh. So, habang kami nagkakape, ayan na. Ayaw, dinig. Mahulog siya. Say good morning, oy. Good morning. Good morning. Ay, Lord, abang. Nandun sa ilalim. Giniginaw yan eh. Ilalim ng dilaw. Uy, sila lang ang puting dilaw. Sa dilawang kabaw. Uy, sa dilang kabaw. Sa dilang kabaw. Ganda ng lyrics mo, ha? Nakuiting. One pa ang Ano? nakuiting pa. Nakuiting pero walay water. Hindi naman siya water. Water na milk. Ay, tama ba? Kagam. May. Ganun ako ba? Sabay tayo. It's enough for him. Her, girl man na dong. Girl pala yan, guys. Ayun, nasa ilalim na gano'n. Kunin mo. Yun yung namin, na-afford the dog for Hagrid. So, kahit ano pa man, ang importante merong makakasama si Hagrid sa pang-araw-araw niya. Kami din. Ang cute. Hindi ko alam kung pwede na tong paliguan eh. Sabi nung hindi to pwede. Pero gusto ko sana siyang paliguan. Oh, ayan. Oh. Tapos, yung pinaano ko sa kanya kahapon, binilhan ko ng dog food kasi wala pa kaming makita. Pero, maghanap ako ng... Pero feeling ko ayaw pang kumain ng dog food. Parang, Ano sabi mo? ano pa?
milk pa lang. May isira mo ito. Ay, Ashi. Ashi yung pinaname namin sa kanya. Ashi, Ashi. Ayan. Dog food yung sa gilid-gilid. Hindi niya kinakain. Milk lang talaga siya. So, feeling ko, milk lang talaga yung gusto niya. Kasi sabi nung kakain na daw ito ng dog food, pero ayaw niyang kumain. Pero try namin i-introduce sa kanya yung mga, sawdust. Pakonti-konti. Lulutuan ko siya ng sawdust. Water. Hi, Ashi! Ginaw na si Ashi. Hi, Hagrid! Hi, Hagrid! Ang gapo-gapo ni Hagrid. What? Birthday is Almost there. almost there. Almost there. So, ayan. Yan lang yung hiningi niya. Yung dog at saka yung... Birthday. Ano pa yung gusto mo sa birthday mo? Magbigay ka ng mga food sa mga bata. Kasi maraming mga bata sa pakalabas. Mga So, yun lang yung dalaw yung hiningi niya talaga. Tsaka yung cake na may racing car, and then yung Clouds. anong tawag doon, may mga clouds pa yun. So, yun lang yung wish niya. Oh, may sun pa talaga. Basta cars na merong basta yun. Yun lang yung hiningi niya. Palimot, paninga. Hindi lang mga sagot. Normal na siya. Magdudulak na siya mo. Dati kasi naalala ko, may dog kami. Nung bata pa ako, yun yung naalala ko. Mga, I think, May isip mo siya mga 3 or 4 years old ako. Ayun. Pero namatay ata yun eh. Parang namatay kasi parang nilason siya. Pero naalala ko siya. Ang pangalan niya is Commander. Yun, naalala ko siya. So, nung bata pa ako, meron kaming dog. And then, nung lumaki na ako, wala na. Hindi na si mama ng dog eh. Hindi na siya kumukuha ng mga aso. So, si Hagrid, yun yung gusto ko. Kasi para lang may body siya. Meron siyang meron siyang makakasama. Meron siyang body. Kasi sobrang kahapon talaga. Iniyakan niya talaga yan. Kasi meron ng gustong kumuha. So, ayun, tinaasan ko yung presyo sa pagkuha para makuha talaga namin kasi iniiyakan na niya kahapon. Kasi gusto niya talagang iuwi. Kasi dapat sa Monday pa talaga. Kaso, leave comment down below guys yung mga suggestions niyo. Kasi wala akong alam sa mga aso talaga na kung yung tamang pag-aano. Ayun, sa mga expert dyan sa mga may aso, sana naman. So, ayan. Tato tagusta. Tagusta. Putay. Hi, Ashi. Doon. Oh, wait lang. Kung siya, mo train sa imo. Wait lang. Cute. Ashi. Wow. Ibalik. Bumalik. Bumalik sa tatay. Balik dito ka. Ayan, dala. Nangahulog ka. Cancer. Kagat sila. Ikaw dyan sala. Nanghunaw na da. Ayan si Papa. Oy, good morning pa. Hindi pa na good morning si Papa. Ayo. Salit ko. Or thank you. Loading water. So, ayan guys, umagahan na tayo. Si Papa yung nagluto. Kasi si Hagrid na, yung mata niya kanina. So, sa nilagay namin na bahay-bahayan ni
Ashi. So, naano yung mata niya dito, malaki. Pero today is hindi muna kami mapupunta sa church. Manood muna kami ngayon kay Pastor Bong na yung dinownload ko na video niya. Kasi imo-monitor muna namin si Ashi kung ano, kasi sa labas na kasi namin siya ilalagay. And nilagyan namin siya ng bahay-bahayan doon. Kasi kagabi, parati siya napupop dito. Nadjejeb siya. Minsan hindi namin siya namamalayan na nadjejeb siya tapos pupunta siya sa amin. Kaya, ayun. Ano muna kami? Tinitingnan muna namin. So, kumakain kami ngayon. Kakain pa kami. So, eto, binigyan pa kami kanina ng aming kapitbahay dyan sa, may mga matanda dyan sa, binigyan kami nila. Parang taga Bukidnon ata sila pa, no? Hagrid. Kasi sa Bukidnon marami itong mga ganito. Ayan. And then, ayan, beef loaf lang yung ulam namin at saka yung lumpia. Siyempre, huwag kalimutan yung ating ketchup. So, ayan, kain tayo, guys. Oh, wash your hands din. Kuha din ng water, please. No. So, ayan, kain tayo. Si Papa nagluto. Thank you, Pa. Ayan, kain. Yun na, happy eating.